Gagawa ko ng 12 volt to. Hey guys, welcome back to my vlog. Yeah. So, for today's video guys, flex ko yung pinsan kong napakakulit tsaka napakapogi. Ito na. Walang iba kundi si Robert Gonzales in the house! Okay, mga ka-lods, thank you for your viewing it today. I am a Bisaya pero I am speaking English, you know. Oh, putang ina! Bakit? Ipapakita ko sa iyo paano maglingas ng kahoy. Ang gamit ng lighter. Gamitin niyo po. Ito ha. Ayusin ko muna ha. Camera, okay? Yes. Yo, putang ina! Maglingas po kay ganito po. Tangay mo to. Baka masama yan. Masama. Masunog yan. Ito. Ito po mga guys, ha? Paano maglingas ng kahoy gamit ang lighter? Okay, ito po. Ito. Ano ang gagawin? Ang unang gagawin po, kumuha ka ng lighter. Kung wala kang lighter, bumili po ko ng lighter. Kung wala kang pera. Okay? Ha? Kung wala kang pera, manghiram po ko sa mga kaibigan mo, mga smoker dyan. Okay? Okay, ito. Ha? Ito gagawin natin, ha? Kaya walang pito wala itong mga vlogger na ganyan. Okay. Mga guys, umapoy na po siya. Ako po lang kung aapoy ba to, hindi. Ito. Gagawin natin lahat para umapoy siya. Mga guys, ito. Ha? Ito. Gagi din naapoy, siyempre. Ganito ako magagalit mga guys, ha? Ha? Parang si si Boy Tapang Lasing na yan guys. So Papasensyahan mga guys, kainin ko tong apoy. Mamaya na. Kakain pala yun eh. Kakain ko tong mga guys. Gaan kakain pala guys. Si Boy Tapang, wala yung bagsak sa akin yung mga. Ayan nga, umapoy na nga, Boy Tapang, hinamo kita. Paano kainin ng apoy? Ito do. Ito ha. Boy Tapang, wala ka. Pares ka sa akin. Ito. Shot muna. Usok ito ha. Shot muna. Paano kainin ng apoy ha? Mamaya na. Shot muna ako mga guys. Pick up lines muna, pick up lines. Pick up lines. Mga asawa na matatapang, dapat yun na lang ipapadala sa gera. Alam mo bakit? Bakit? Lahat ng bagay hindi sila mapapatalo. Doon sila na nakakararapat. Dahil ang gera, ang Russia, hindi mapapatalo eh. Doon sila dapat. Ay, okay! Diba? Oh. Tagay mo na ako. Shot muna. Gusto niya kasi guys mag-vlogger guys. Nagpapaturo sa akin. Okay. Support naman, baka naman. Wala namang mga dyan magagla-like dyan. Maganda namang pick up. Pick up lines. Maganda yung asawa mo, dinadami pati asawa eh. Okay. Pag gamitin si Mrs. Uwi na ako. Hello po. I'm Bert. Shout out sa mga pamilya. Shout out sa mga pamilya dyan, na mga andyan po. Andyan na lang kayo ha, huwag kayo lumabas. Bernie Santa po ngayon. Huwag kayo lumabas kasi baka po matinig kayo ng bubog o kaya ng mga yero. Bawal pa magkasakit. Kasi ito pamahiin ng Kristiyano, huwag ka pa lumabas sa bahay nyo ngayon. Ha? Doon na kayo sa bahay manood ng TV, kung ano ha. Mag-asawa naman Hindi ka rin pwede mag-vlogger, bagsa ka. Kung mag-asawa naman na na walang anak, doon na kayo sa bahay nyo ha. Bahala na kayo sa dalawa nyo ha. So, that's it guys. That's for today's video. Bye-bye.